Paging Dr. Gary C. Please proceed to the Geriatrics Department. <laughs> Emergency! Emergency! Paging Dr. C. Emergency! Emergency! Hi, hello po. Si Dr. Gary C. po ito, ang inyong gabay sa kalusugan. Ang pag-uusapan po natin ay yung uh, tanong sa akin ng isang pasyente. Dok, mas ligtas nga ba ang vape kaysa Yossi? Eh, tinanong ko, bakit nag ka ba? Hindi. Yung anak ko kasi, dati nag ngayon, vape na. Pero parang pugon. Tuloy-tuloy din ang paglabas ng usok. Yun nga lang, hindi usok na pareho sa sigarilyo dahil parang vapor, eh, di ba? Kaya nga vape, eh, di diba ba? Aerosol, parang ganun na tinatawag. So, yan ang topic natin. Mas ligtas nga ba ang vape kaysa yosi? Well, ang kagandahan ngayon, medyo nabawasan na yata ang gumagamit ng yosi compare mo dati. Ang kinakatuwiran nila eh mas safe daw yung ano eh, ang uh, vape kaysa daw sa yosi. So, sa makatuwid, baka marami nang nan natamaan o natakot na. Eh kasi nga naman mga kahan ng sigarilyo ngayon may mga warning, 'di ba? May picture pa. Ayan, nakalagay, "Smoking causes gangrene" o pagkabulok, "Smoking causes stroke." Smoking causes mouth cancer, smoking causes gangrene at emphysema, kung ano-ano mga problema. Meron pa diyan mga cancer sa throat, may mga kung ano-ano pa, no? So, alam na ng tao na maraming bad effect ang pag no? Kaya siguro sila nalilipat sa vaping dahil sabi daw nila, alternative, alternative sa yosi. So, ano ba nga, alam nating bad effects ng smoking? Number one, pinapataas ang chance na magkaroon ka ng cancer sa anumang bahagi ng inyong katawan. Number two, increased risk of heart attack and heart disease. Number three, increased stroke risk. Number four, increased psoriasis risk. Number five, increased type 2 diabetes. Number six, increased osteoporosis risk. Then, andyan na yung mental health problem, vision changes o nawala ng paningin, increased gum disease, kasama ni mga gingivitis, mga kung ano no mga magamaga -maga dyan sa gilagid. Irreversible lang damage. Andiyan na eh, yung emphysema, chronic obstructive pulmonary disease. Fertility problem, pwede rin dahil sa sigarilyo. At delay wound healing. Matagal gumaling ang sugat. Yan yung mga pangkaraniwan alam natin. Eh, meron pang wala dyan eh. Di ho ba madalas sinisikmura, bad breath at kung ano-ano pa. So ang tanong, nabawasan na ng na Giyosi, napunta naman sa vape. So, ang question ngayon, safe ba kung vape ang ipinalit? Unang-una, hindi sinasabi ng uh, FDA na ang vape ay alternative sa smoking. Walang sinasabing ganyan. Hindi yan yung napag-aralan na pangtigil ng paninigarilyo. Ang kadalasang maririnig nyo na inapprove ng FDA, yung mga nicotine patch, nicotine gum. Yan, yung mga gum o dinidikit sa balat na para daw mabawasan yung addiction nyo sa nicotine. Yun ang sinasabing replacement. So, itong vape, eh medyo na-hype ngayon. So, pag-usapan natin yung vaping facts na tinatawag na dapat alam ng mga parents kung may anak kayo na naninigarilyo. Kasi, ito nakakatakot. Ang taas ngayon ng bilang na nagbe-vape ng edad ay nandun pa lang sa teens, lalo na sa high school. Grabe po tinalo pa nito yung nagyoyosi no mga dati. Nung wala pang vape pa, tinalo pa ngayon ng vape yung mga nagyoyosi ng edad ay nasa teens. Mga teenager. Nakakatakot yan. High school. Ang yayabang, kala mo sosya, wala namang kapera pera pera di ba? ipaniporma panay-porma, panay-porma. Okay, andun, nasa Starbucks, minum ng kape, naka-vape. Mga high school, wala pangang kita. Allowance sila sa tingin ko na punta na dun sa ah, vape, tsaka dun sa, sa sa Starbucks na kape na panay-kaartihan. Kaartihan, okay. So, pasensya na po. So, ngayon, ito na yung mga facts. Number one, alam nyo po ba na sinasabi nila na ang vaping is less harmful less harmful. Pero walang sinabing hindi harmful, ha? less harmful than smoking. But it is not safe. Alam mo yung statement na yan, maski saan nyo po tingnan ng mga research, lahat ng article tungkol sa vape, ito nakalagay. Sinasabi, oo nga, mas less harmful siya pagdating doon sa nicotine. Pero pareho naman sila may nicotine. May nicotine din po yung vape. Okay, sa isang bagong pag-aaral, just recently, February 2020, the Centers for Disease Control and Prevention or CDC, kilala po itong uh, international organization para makontrol at makaiwas sa sakit, kinonfirm na sa, sa 2,807 cases of e-cigarette or vaping use associated lung injury, meron na pong sakit ngayon na ang tawag IVALI. Ayan, na ah, kita nyo, ah, bagong sakit ang tawag e-valley. Ibig sabihin ng e-valley, e-electronic cigarettes or vape, yan yung EV. Okay? VA. Yung L, lung injury. Yun yung LI. So, lung injury na sinasabi na may sa e-cigarette. Hindi po sa sigarilyo, ha, na standard. Cigarette na e-cigarette o electronic. At doon sa mga kaso na yon, 68 ang namatay na attribute doon sa kondisyon ng pagkakabaping Okay. So, ano pa lumabas? Eh, sa isang research naman, sinasuggest na ang vaping is bad for your heart and lungs. Eh kung sinabi natin kanina yung masamang epekto ng paninigarilyo, yung standard na sigarilyo, eh meron din palang mga research na lumalabas na masama din sa heart and lungs. Kaso konti pa lang ang pag-aaral dahil ilang taon pa lang naman ang vaping sa history niya ni eh, halos itong past 10 years lang naman gumawa ng mga pag-aaral. Not like cigarette smoking, matagal na matagal na may mga pag-aaral. So both e-cigarettes and regular cigarettes contain nicotine. Pareho. Which the research suggests na parehong addictive. Compare nyo po yan sa parang cocaine o heroin. Yung nicotine mismo ang addictive. Ang naalis nyo lang sa e-vape, yung tar saka yung uh, carbon monoxide na nailalabas ng pag, pagsisindi nyo yun lang ang iwasan nyo pero yung iba pa mga chemicals tulad ng nicotine at iba pa na maniwala kayo hindi eh may mga 7000 na klaseng chemicals daw ang vape from the flavoring to the other additives eh pwede pong makasama sa inyo number 3 electronic cigarettes are just as addictive as traditional ones o yung mga yosi the liquid used in e-cigarettes often contains nicotine and flavorings. This liquid is sometimes called e-juice o kaya e-liquid o vape juice or vape liquid. Yan yung iba-ibang tawag. Pero pareho lang ho ang nicotine yan na pwede makasama sa inyong health. Number four, electronic cigarettes aren't the best smoking cessation tool. Ito yung sinasabi ko kanina. Kung gusto niyo itigil ang paninigarilyo, hindi alternative po yung e-cigarettes e or vaping. May magsasabi, eh, buhay ko naman to eh. Oy, eh, kung buhay mo yan, eh, huwag ka na makinig ngayon. No? Eh, patay mo na yan. Eh, wala na akong pakialam kung ayaw mo makinig, no? Kasi buhay mo eh. Kung mamamatay, yan ang sinasabi Kung mamamatay, eh, mamatay sa sarap O oh, sige, bahala ka eh, Pero baka naman may masagip pa kung isa dyan Na pwede magkaroon ng lung cancer balang araw E eh, gawin natin, di ho ba? A recent study found that most people who intended Ibig sabihin yung mga taong gusto Na mag uh, mag -e cigarette o mag-vaping E eh, gusto nilang alisin yung paggamit nila ng sigarilyo So ginagawa nilang alternative to Unfortunately, hindi nga ganun na nangyayari. Ito pa ang mabigat. Sa base sa pag-aaral, ang new generation ngayon ay masyado na nanahook ngayon sa nicotine na nagmumula sa e-vaping. So itong mga vaping or mga bagets na ngayon no ay nakakatakot. Bakit? Among the youth, e-cigarette ay talagang gustong-gusto nila yung disposable pa. Bakit daw more popular? Iba gusto nila sosyal, nakikibagay Mas ano nga naman to, hindi mabaho daw sa bibig Compare mo sa regular na sigarilyo At yung usok, hindi mabantot Compare mo sa regular na sigarilyo Pero according to a 2021 study National Youth Tobacco Survey ah, More than 2 million US middle and high school students Are reporting using e-cigarettes in 2021 Ito'y pag-aaral sa US dahil sa Pilipinas po. Huwag nyo nang asahan. Dito sa Pilipinas, gawin niyang pag-aaral na yan? Ay, hindi naman yatin magagawa ng maayos yan. Unang-una, eh, yung mga, mga mambabatas nga natin, gusto nga gawin niya ng legal na legal na eh, di ba? May mga kumukontra na mga doktor, which is tama. Dahil may nakausap ako isang pulmonologist na kilala. Sabi niya, alam mo Gary, magugulat ka ang dami ngayon na bata na may sirambaga. Tapos, vape ang dahilan. Ay, ay, yan eh, galing po sa isang kilala kong uh, pulmonologist na sinabi niya, mas masama pa nga epekto ng vape dahil bakit? Sa Yossi kasi, yung isang stick na ganyan, pag sinitit mo yan, pag palagay mo dose na hitit lang, ha, sample lang, ha, sample. Yung vape po, alam nyo ba ilan? 500. Minsan po, eh, 300. Depende sa laki, no? At yung vape nila, minsan, walang tigil, hawak nila eh. Diba? Ang Yossi, hindi naman may mga lugar ngayon bawal na magyosi yosi eh. pero be parang inaalaw di ba so mas delikado daw ngayon lalo sa bata na mahina pa ang baga ay nako 8 out of 10 ito masakit 8 out of 10 of those youth using playboard e-cigarette dahil dun sa may flavor pa hindi kagaya ng yosi di ba walang flavor ito po may flavor may yakult flavor may bubblegum gum flavor may pakwan flavor ang dami flavor kaya lalong na hook dahil masarap yun ang isang common nila. So 8 out of 10 ng mga youth na gumagamit ng e-cigarette, gusto pa nila yung flavor. Masarap eh, 'di ba? Ngayon, there are three reasons bakit ang e-cigarette ay common ngayon sa mga young people. Number 1, many teens believe that vaping is less harmful than smoking. Number 2, e-cigarettes daw e eh, mas lower daw yung cost dahil mas marami na ihitit mo compare mo sa traditional cigarette. And number three, youths and adult find the lack of smoking appealing. Yan. So, ang tanong, safe ba para sa akin? Para sa akin lang po ah. Kung hindi kayo naninigarilyo, huwag nyo na umpisan. Kung kayo naman ay naninigarilyo, yung regular sigarilyo, pero gusto nyong itigil, huwag kang mapunta sa vaping dahil mahuhuk ka rin sa vaping. Then later on, panlasa mo, hindi na maganda, babalik mo rin sa sigarilyo. Self-discipline is very important. Yung mga sinasabi nila na withdrawal syndrome, sandali lang yan. Kung talagang gusto mo itigil ang paninagarilyo, yung standard sigarilyo, una, huwag ka na pumunta sa vape. Pangalawa, dapat gusto mo maglaan ka ng specific time. Nag-target mo, ito talaga titigil ako. Self-determination yung pwede nyong gawin para mabawasan ang craving nyo, maging busy ka sa exercise, maging busy ka sa sports, maging busy ka sa isang bagay na pwede may kabuluhan na yung attention mo mapunta doon. At the same time, maghanda ka na lang, bumili ka sa palengke ng carrots, pepino, tsaka singkamas. Carrots, pepino, singkamas. Hati-hatiin nyo, gawin nyo siyang stick. Kaya tinawag na vegetable stick ilagay nyo ngayon, ibaba nyo sa tubig, lagay nyo sa refrigerator, every time na gusto mo mag, mag natatakam ka, nguya-nguyain mo lang, isa-isahin mo yon iikot-ikot mo lang yung singkamas, pipino, tsaka carrots. Subukan nyo po yan. Pero yung determination nyo ang mahalaga. Huwag nyong intayin na magkaroon ka na lang kanser, cancer. Dahil maraming pasyente may lung cancer ngayon. Dating na pero ngayon, hindi na. Bakit? May lung cancer na. Gusto nyo bang ganun mangyari? maglang cancel ka muna bago mo itigil ang sigarilyo? Life is a choice. Bahala ka. Basta ako, gabay lang sa inyong kalusugan. Okay? So, sa mga nagustuhan yung aking paliwanag, mag iHeartGSK dyan sa comment section. At huwag kalimutan mag-subscribe dito sa Gabay sa Kalusugan, Dr. Gary C. Click nyo na rin yung notification bell para palaging updated kayo sa aking mga lecture. Thumbs up naman dyan. Okay? Maraming salamat sa lahat ng nanood. Ako po si Dr. Gary C. Ang inyong gabay sa kalusugan. Bye-bye!